Mga 9. Tama to. 2,000 years later. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabingka. For this video, mag-review tayo ng isa na pagkaon mga kabingka. Kani ang mango float. I-order na ko ni siya sa Mango Loco. Okay? So i-review na ko ni mga kabingka kung unsa. Gikan sa sa forma. Wow. Commercialize kayo, gwapo. Kani ang iyang sudlanan mga kabingka. Kay gwapo man kayo. 10 akong 10 over 10. 10 akong ihatag na ganun kay gwapo kayo. Yan to. Look at that mga kabingka. Wow. Oh. Puno-puno kay ang forma na po na ni kabingka. 10 over 10. Nasa sa mga 9. Pero forma kung ano, gana 10 plus 9. Tanawan na to daw, tilawan na to Oy, tama yung texture. Ang katamis. 10 akong lahat na grabe. Furnace, ibawi po. Mi kayo. Dili to siya ingon nga di para sa uban nga. Kaon kag mango float maka kuan sa sakit sa tulang pero furnace. Tama lang yun ha. Enjoy yung mga kabingka ba? Total ano mga kabingka 9.8 ang grado ano yun? Furnace 9.8 Anong grado kayo? Okay, oh. Diba? Tanyo. So, bawi yung lasa, okay po siya. Sagad, ha? Pagkagay ko tayo. Yun. Awan yung mga kabingka. Look at that. Pusa iring. So, perfect din siya mga kabingka sa mga okasyon, di ba? Okay kaya ang Mango Loco. Nasa Facebook. Ang Facebook nila Mango Loco video. Yun. Lami kayo, furnace. Pusang iring nga. Sabi na kung gamay kayo ni siya kay siyempre dako mali kay gihapon mga kabingka napalit nako ni siya mga kabingka is 180, di ba? Plus delivery fee nila 130. So nadagan siya 310. Dili na kay siya kuan.
Depende sa kalayo, pero diri sa mga 310 gina sila ha. Or siya ice cream mo. May siya. So, di siya makakaumay. So, 9.8 akong grado ano ihatag na ko sa akong food review na ako karon mga kalinga. Shout out dahil sa mga nangagid ya. Kapatid nyo ka nga. Di lang sa ta magmukbang karon, review na sa ta. Laka, uy, lami lagi furnace. Kaya kung dili ni sa kanang murag pag ana nimo dili sa kanang murag ana makita mong Graham kanang kuan jo kay siya pilit kayo sakto gyud ako ang kuanan ni 100.1% nito okay. Ano kanina gyud nakaapan. Mana 9.8. Furnace okay siya. Oh, lukat na to. But. What? Napuyo ang akong anak diri cinta koy. May gigay sa furnace. Gusto ka ice cream mo? Grabe lagi oh. Bak. But. Betul. Minggu peluk lagi siya. Abi na ko mahimo na ni kuan. Abi na ko mahimo na ni minggu peluk pero minggu peluk terus Japon kon. Abi. My God, kalami. Open-minded. Tangan po. Ano tayo? Ada-adain bro. Kung gusto sila
Mudating ang kapangyarihan. Ang buong mundo mutikot sa dagat. Mas ayo. Grabe. So, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March. Yes, sabi sa inyo, maraming salamat sa inyong pagtanaw mga kabingka. Di alam mo kay dire na po ko mga kabingka. See you in next my vlog. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.